mga ka-foodie, today kakain po tayo ng Cajun Seafood Boil. Ayan. Bago po tayo kumain, mag-pray muna tayo. Amen. Ayan. Kain na po tayo. Wala si BBM. Siyempre, alam niyo na sa mga avid viewers po namin dyan, yung mga nakakaalam. Kaya hindi pwede si BBM. My God, laki oh. Laki ng ipit. Yung sauce natin, nilagyan natin ng ng crab paste. Ay, mga foodie, di pwede si PPM, alam nyo na po. Ayan. At syempre, ginamit po natin hipon ulang po. Ayan. Ayan, nilagyan po natin ng crab paste. Kain po tayo! Sarap. Laki oh. Udah. Sarap. Grabe ang taba.
Bukas si Bibi magmumukbang siya ng ano, ng hito. Lagat hito. Ayan. Ito pa. Sarap. Rice. Grabe. Tumatalsik ng ano, sauce. Uy. Sauce pa lang. Hindi ako nakita. Guys. Sarap. So. Lagyan natin. Grabe. Pag kumakain ka talaga ng seafoods, siyempre hindi maiwasan ng ano, marami. Grabe guys. Wow. Taba. Grabe. Sobrang sarap. Sarap.
Sarap. Wow. Hindi na natin kakainin yung ano, yung corn. Ito, last bite na tayo. Alam sa pa. Grabe. Napakasarap mga foodie. The best yung sauce natin kasi meron siyang crab paste kaya napakasarap. Sobrang na-enjoy ko yung pagkain ko. Naubos ko, ano na lang natira, mais kakainin ko na lang po mamaya. So bukas pa magbumukbang si BBM, abangan niyo po yung kanyang upload. Ay, kaya mga ka-foodie, thank you so much po sa suporta. Ingat po kayo palagi. Mwah!